Imelda Marcos. Nakapit. Sa atin. Oh, I see her now. Siyempre, Imelda Marcos ka ba? Hindi alam yan. Ano daw yan? Yung mag-asawa, doon sila nakalibing. Si Espera. Yun po yung patron namin, si Ate Carla. Kandad. Nakaroon ng nito itong ng December 6. Oh. Kasi these marble floors are the death of anyone who doesn't pay attention. Kay Maong. Yan yung... Oh, meron pa dito, oh. Oh, ang dami dito, oh. Nakaranyas kang patugtog. Sige. Mag-picture tayo di madara. Kaya yung dalan dyan. Punta niyo. Ah, buto ba? Sabi ko, Sobrang gaganda. imposibleng wala tayong ganon. Dito parang